When Plantito is life. Nisulong ko sa ako ang barkada kay nangayo ko og yuta. Kana siya. Ulan kayo guys. Ulan kayo mga kaigan niya naman. Yuta is life. Yuta is life, Plantito is lifer. So mga isa ko yuta mga kaigan. Ang bungkal sa amin dali sa iyang farm. Namayat din sa mga kaigan. A few minutes later.